Hello mga ka-DIY, sa video na to, ang topic natin ay tungkol sa switch. Ano po ba ang switch? Ang switch, may capacity siya mag-on and mag-off. Yun yung trabaho ng switch. Kung mapapansin natin sa ating mga schematic diagram o sa ating wiring diagram, may makikita po kayo ganito. SPST, SPDT, DPST, DTDT. Ano po ba yung mga yan? Ah, ang SPST ay single pole, single throw. Yan. Kung mapapansin nyo po, ang switch na yan, dalawa po lang yung pole nyan. Yan. May capacity lang siya mag-on and mag-off. Yan. Ayan lang po yung capacity ng single pole, single throw. Paano naman po yung Ah, single pole, double throw. Ito po yun. Yan. Single pole, ibig single pole, nakalain po siya, nakalain. Ayan. Ito po yung sa gitna, ito yung to. Sa magkabilang gate. Kung titignan po natin, ayan, kung titest po natin, ayan, wala po siyang connection. Ayan. Kapag ino natin, ayan, wala po. Sa kabila naman, meron. Sa kabila naman, off. Ilipat natin sa kabila. Ayan. Ibig sabihin, yung common niya, hindi nagbabago. Ito yung common ng switch na to. Ayan. Single pole, double throw. Yun yung kakayanan niya na mag-switch. Ayan. Ang DPST, ano ibig sabihin ang DPST? Uh, double pole, single throw. Paano single throw? Pares po yan Ayan. Kung mapapansin niyo po, isa lang po siya. Ayan. Ito naman, kung mapapansin magkahiwalay pero dalawa. Ayan. Kung testing natin, wala po siyang connection dito, wala siyang connection dito. Ayan. Dalawa lang po siya. Dalawang SPST po ang nakalagay po dito sa switch na to. Ayan. Ano po ang purpose niya? Marami po siyang purpose. Pwedeng itong isa sa ibang system nakalagay. Ito naman sa, sa kabilang ibang load. Ayan. Ganun po. Or, pwede natin siyang pagsamahin. Yan. Parang pagsamahin, sa i-jumper natin dito at saka i-jumper natin dito. Kasi kung titignan natin yung diagram niya, yan, nakita nyo po. Kung 125 volts na siyang gagamitin, meron siyang capacity na 20 ampere. Pero, kung 250 volts naman, meron siyang 16 ampere. Yun po yung switch na yan. Kaya kung, sasam kung pagsasamahin natin yan, kung gagamitin natin yung 16 ampere, sa 250 volts, magkakaroon po tayo ng 32 ampere. Yan, ganun kalakas yung capacity niya. Kung gagamitin siya ng solo-solo, halimbawa ito yung line 1, tapos ilalagay niyo yung line 2. Yan, line 1, line 2. Tapos papunta ng, ito yung papuntang load nyo, papunta papuntang amplifier. Ito, normal to nakakabit sa mga switchboard natin. Switchboard or nakakabit to sa mga video okay, machine. Yan, ang normal na kabit nila dito is ito yung saksakan. Pumasok dito, lumabas dito yung line 1 at line 2 ng ng ating plug. Pag ganun ang ginawa nyo, ang load capacity niya is same. Yan, magiging 16 ampere lang. Kaya normal po niya, mas nasusunog po to katagalan, lalo pag malakas lagi yung tunog ng volume. Yan. Ang technique po dyan, pagsamahin nyo, para maging 30 ampere, mas matibay ang mangyayari sa switch nyo. Yan, ang line 1, i-direct po dun sa mismong uh, saksakan nyo. Tapos, ang line 2, pagsamahin nyo po dito. Yan, ganun po yung purpose ng mga ganitong switch. Yan, pwede magkahiwalay or pwede nyo pagsamahin. Kapag naman DPDT, yan, uh, double pole, double throw. Ayan. Kung mapapansin nyo, anim yung pole niya anim. Kasi ito, pinagsama po siyang SPDT. Ayan, ito po yan, o. Oh. Dinobol lang. Kung mapapansin nyo, may hati. Dinobol siya sa isang pindutan. Ayan. Sa isang switch. Kung mapapansin nyo, ayan. Meron siyang connection. Ito, ito, eto connection niya dito at dito. Ayan. Ito po yung common niya, yung gitna. Dito or dito. Sa kabila naman, dito or dito. Ganun lang yung connection niya. Hindi sila pwede dito, hindi sila pwede dito. Yan. Sa lahat ng switch, ito yung pinakamaraming trabaho. Yan. Dahil automotive switch po siya, ah, uh, ito po yung pinaka-recommended ko sa lahat ng switch na nagamit ko. Lalo kung gagamitin nyo sa sasakyan. Bakit? Kasi, pwede nyo pagsamahin to. Kunyari, gagamitin nyo sa headlight yan Sa headlight na sasakyan, pwede, pwede nyo pong yung taas high, yung baba naman low. Ganon po yung technique niya. Pwede nyo yung pagsamahin. Para yung ampirahin niya lalong tumaas. Hindi masunog po yung switch natin. Or, pwede natin siya lagay sa power window. Yung mga power window ng sasakyan natin na nasisira. Halimbawa, wala po talaga kayong uh, pambilin ng mismong board niya. Ang pinaka cheapest na mabibili nyo ay ganito. Yan, paano naman gagamitin to? Ayan. Magkakaroon lang po kayo ng combination dyan. Combination sa mga switch. Lagay nyo ng X yan. Yan. Napakarami mong purpose ng uh, paggamitin neto. Pwede nyo siyang lagyan ng up. Pwede nyo siyang gawing down. Ganun lang po yung trabaho ng ganitong klaseng switch. Ayan. Double pole. Double throw. Yun lang po. Napakasimple lang po. Tsaka i-add ko lang yung mismong push button ang tinatawag. Ang push button, dalawang klase po ang push button natin. Ang schematic dahil magkaroon po ng push button natin ay ganito. Yan. Kapag ganito po, ibig sabihin po yan, uh, normally open yan. Kapag naman po ang diagram natin ay ganito, ay normally closed. Titignan natin kung ano yung capacity ng push button switch na to. Yan. Ang push button switch, wala siyang capacity na mananatiling naka-on or naka-off. Ayan. Depende na lang po yung sa sa design niya. Kung normally closed po siya, ibig sabihin ah, lagi siyang connected. Yan, katulad po nito. Or, normally open. Lagi siya naka-open. Katulad po nito. Titignan natin, na Yan. Yan. Wala po siyang connection. Pag pinindot natin, naka-on. Pero once na binitawan natin, ayan, namamatay po siya pag binitawan natin. Ito po yung klase ng push button. Kayo mapapansin nyo, ayan po. Yan. Ito dahil two wire lang siya, ito, ito, ito kung ano, yung nakatapat niyan. Yun po siya kunya Ito makikita niyo po yan. Normally yan. Yan, N O. Normally open. Ayan. Kasi itong isa mayroon pa dapat dito yan eh. Para doon naman nakakabit yung normally close yan, Letter C to letter C to letter O. Yan. Wala po siya dito eh. Meron yan dito, nakala, nakalipat sa kabila. Ayun yung normally close. Yan. Ganun lang po, yung switch na to, ayun lang po yung trabaho niya. Yan, sana may natutunan kayo sa video na to. Yan, maraming salamat po. Meron ba kayong tanong o suggestions? Comment nyo lang sa comment box.